Oh boy. So, hi guys! Good afternoon. So, hapon na. Kakauwi lang na grocery kasi magbe-bake ako ngayon. So, mag-haul ako saglit. No? So, yung mga pinamili ko, saglit lang ito. So, yung mga pinamili ko ay bale, lahat ito, hindi naman ito gagamitin ko ngayon kasi yung gagawin ko is ano lang, banana bread. So, yung ibang ingredients dito is para sa maggawa din ako ng chocolate tart. So, bumili na rin ako para hindi na ako pabalik-balik sa grocery. So, yung binamili ko ay ito, chocolate bar. Ito ay 1 kilo na. Tapos, chocolate chips. Tapos, bumili din ako ng peanut. Tapos, meron tayong powdered sugar. Ito, para sa ano to. Ginagamit ko to sa buttered cookies kasi magluluto din ako ulit. So, bumili ako ng powdered sugar. 1 kilo ito. Tapos, meron din tayong bumili din ako ng flour. Yan, all-purpose flour. Yan. Tapos, bumili ako ng cocoa powder. Ito ay half kilo lang. Yes, ito. Tapos, bumili din ako ng gloves. Yung plastic na gloves. Yung kakailanganin ko. So, bumili na ako. Tapos, wax paper. Tapos, itong paper cup. Bale, kulay puti. Tapos, may green at red siya. Tapos, bumili ako ng egg. Bumili din ako ng sugar. Tsaka ng oil. So, yun lang yung meron pa pala. Itong bumili din ako ng molder. Ito yung gagamitin ko para sa banana bread. Actually, meron akong molder. Yung malalaki kasi siya. So, bumili ako nito. Maliliit, tatlo. Yan. So, yun lang yung mga pinamili ko. Tapos, magre-ready lang ako para sa mga ingredients na gagamitin natin para sa banana bread. Okay, babalik ako kayo. So guys, ito na yun. Ready na yung ingredients natin. Na-ready ko na siya. So, ito na yun. So, ito na yung lahat ng ingredients natin. Ito yung 2 cups of all-purpose flour. Tapos, 3 pieces of banana. Tapos, meron tayong banana flavoring. Tapos, ito ay 3/4 cup of brown sugar. Tapos, half cup ng oil. Ito is 1 and 1/2 teaspoon of baking soda. Tapos, 1/4 teaspoon of salt. Tapos, meron tayong 2 eggs. Ito, optional, yung peanut and itong chocolate chips, no? So, yan na yung lahat ng ingredients na kailangan natin para sa banana bread. So, yung unang gagawin natin is, imimix yung lahat ng dry ingredients. So, ilalagay ko na yung salt. Ito. And then, yung ating baking soda. Yan. Ang sunod is mix muna natin to. Yan. Tapos set aside yung dry ingredients naman. So yung unang ilalagay natin ay yung sugar. To. Sugar. And then yung oil.
Tapos, ilalagay natin yung egg. Tapos, maglalagay tayo ng nito. One teaspoon lang. Yan. Tapos, gagamit ako ng mixer para matunaw ng maayos yung sugar natin. So, ito na guys. Nahalo ko na yung mga wet ingredients natin. Tapos, yung sunod naman is ibubuhos natin itong wet ingredients sa dry ingredients natin. Tapos, gagamit uli ako ng hand mixer para ma-mix sila ng maayos. So, hi guys. Tapos na. Na-bake ko na siya. At ito na nga. Yan. O, diba? Okay. So, yun lang guys. Sana mag-subscribe kayo. Thank you. Bye!